Nag-iisip ka bang mag-start ng business? Ang desisyon sa pagsisimula ng sarili mong business is a leap of faith. Dahil kailangan mong i-push ang sarili mo to go out of your comfort zone and try something new. Lalo na kapag nasanay ka ng maging employee o isang OFW. Alam mo bang maraming negosyo ang nagsasara on their first year of operation? Maraming risk kapag nag-open ka ng negosyo. Pero huwag kang panghinaan ng loob, kaibigan. Dahil may mga negosyo na mataas ang success rate to be profitable dahil mataas ang demand ng mga ito, yan ang pag-uusapan natin in this video. Kaya make sure to watch until the end para makapag-start ka na as a business owner. 1. Laundry business. Ang pinakamalaking advantage ng laundry business ay ang patuloy at reliable demand nito. Think about it. Kailangan ng mga taong labhan ang kanilang mga damit regularly. Kahit sila ay nakatira sa apartment, may sariling bahay o dormitory, ang consistent demand ng laundry services ay magbibigay sa iyo ng mga customers araw-araw at regular na income. But remember, meron pa rin mga challenges para maging successful ang laundry business mo. Dapat gumawa ka pa rin ng business plan bago magsimula. Hindi pwedeng mag-open ka na kaagad ng laundry shop mo at i-expect mo na marami ka na kaagad na customers. Do your research and proper planning. Gumawa ka ng list kung anong klaseng services ang gusto mong i-offer sa iyong mga customers, tulad ng pick-up, delivery, o wash and fold services. O baka naman gusto mo ng laundry shop na soap service na ang mga customers para less hassle para sa iyo. Kadalasan ang mga laundry business owners focus on customers na busy professional. Apartment residents at mga students na nakatira sa dormitories. Reminder lang ha, kahit sino ang target customers mo, kailangan mo pa ring mag-research kung mataas ba ang demand ng mga potential customers mo. Kaya, importante talaga ang location bago ka magsimula. Dapat accessible, mataas ang foot traffic at malapit sa mga apartments. Dahil hindi na bago ang laundry business sa ating mga Pinoy. Marami na ring laundry shops ang nag-open. Ano ba ang pwede mong gawin to stand out from the competition? Siyempre, by offering something unique. I-consider mo gumawa ng mga special services. Pwede mong lagyan ang shop mo ng comfortable waiting area. Ang dami kasing shops dyan na walang maupuan. Loyalty programs o affordable delivery options. Magkano po ba ang capital to start my own laundry business? Gusto ko rin mag-start nun. Kaya, nung nagtanong-tanong ako at nag-research, kailangan mo ng almost 1 million pesos to start. At depende pa yan sa dami ng machines na gusto mo at laki ng space ng shop mo. Paano po kung wala akong 1 million to start my business? Pwede ka magsimula sa iyong bahay. I-offer mo muna ang services sa iyong mga kapitbahay o magkaroon ng pick-up and delivery services. Makakatipid ka na sa renta at less capital ang kailangan. Kung marami kang natutunan sa aming video at gusto mong ma-achieve ang financial success, make sure to subscribe sa aming channel for more videos like this.